Nabisto ang 32 anyos na carnapper dahil sa kahina-hinalang kilos at pagdadala ng patalim sa isang beach resort sa barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur. Inimbitahan sa himpilan ng rumispondeng pulis ang lalaki matapos itimbre ng resort caretaker at mga tanod. Sa pagberipika, natuklasang nakaw ang motorsiklo nito na June 4 pa iniulat na nawala sa barangay Kadlanpili ayon sa may-ari. Sa Bombon, Camarines Sur naman, sa pool sa CCTV ang pagnakaw sa motorsiklong nakaparada sa labas ng bahay ng biktima sa barangay San Jose. Napara ng pulisya ang 28 anyos na sospek sa bayan ng Magaraw dahil sa pagbiyahe na walang plaka. Bumukol sa likod ng sospek ang binaklas na plaka kaya tuluyang binitbit sa presinto nang makumpirma ng pulisya na nawawalang motorsiklo ito sa katabing bayan. Nakapit na ang dalawang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of 2016.